mga kakagamba, Bustos, Bulacan tayo ngayon. Ito si Jesse, oh. Deliveran natin. Pakita mo yung gagamba ko. Ayan, oh. Sinadya natin to mga kakagamba. Nagkasundo kami kaya pinuntahan ko siya rito, Bustos, Bulacan. Lapit lang. Layo pa tayo ni tatay. Layo pa pinanggalingan. Shout out sa inyo lahat yan, taga Bustos. Yan. Shout out mo yung mga tropa mo. Shout out sa mga manhid tropa ko. Saka sa mga naglalaro ng gagamba. Ayun. Lalo na kay tatay, legend. Yan. Thank you, thank you. So yun mga May kakagamba. artista pa kami sa likod, oh. May extra sa likod. Okay, maraming salamat. Salamat tayo. Ingat kayo Jesse. tayo. Ingat kayo tayo. Thank you, thank you. Sasesing na tayo. Dito na naman tayo sa bukid. Hanggang ba natin, ayan. Listahan ng mga naghan. Ayan, oh. Parang isa lang yata nakasulat, eh, oh. Isa lang home naghan nito. Ayan, hunter yan. Siya pa taga-reject, oh. Ayan. Nasali niya kasi pinalinis ko yung ano. Natanggal ko yung mga itlog. Ito yung naunang nahuli. Laki, ah.
para. Bida eh. Tayara lang video, bida sikat to eh. Mananos ka taman so. Yan. Dalawa kurso. Oo. May eskwela ka ng eskwela. Spider classifier. Mahabang live ko yung share na. Masugal-sugal ma asawa to. Bugoy nung labin sa pinunitit ka asawa to. Kulak-kulak masugal-sugal na. Masugal, hinom mo matabukan mo ba? Katun si Kin, nakukonsumisyonan mo maminsan si Bugoy. Maingal irata ang tulay oras. Masugal, asawa to sa pare. Kukul na Kin mo. Nainom nila lagi. Parehas lang tama na. Pagkita yun. Meron ka lang.